Hey mga kalaks, thank you for visiting my YouTube channel. If this is the first time that you watch any of my vlogs or any of my videos, please consider subscribing and hit the notification bell para you will be updated every time that there's a new video upload in my YouTube channel. In this video mga kalaks, we will be reviewing one of Henann's newest property or hotels in Boracay. Ito yung kanilang Henann Crystal Sands Hotel, which is located in between stations 1 and 2. So we will be reviewing our experience, yung kanilang amenities, yung food, yung staff nila, and the price also. And kung paano nila nasusunod yung new normal protocols or yung mga health protocols na ini-implement dapat per IATF and the DOH. So few months ago, my family and I we had our family vacation in Boracay, and one of the hotels that we stayed at is the Henann Crystal Sands Hotel. So tawag na ito ang deciding factor sa akin why I booked this hotel. It's because of the actually dalawang bagay. Yung landscape nung sa ano nila sa pool area, and second yung kanilang sky bar or pool bar na overlooking the beach of the of Boracay Island. In terms of the minimum health standards or the new normal protocols, I must say na observe naman lahat ng mga ini-implement ng government na minimum health standards or yung protocols na ini-implement ng IATF. Like pagpasok mo, pag nag-check-in ka sa hotel, makikita mo isang notable thing na makikita mo sa mga check-in counters are yung mga plastic barriers. And second, they parang limited naman yung yung actual contact ng front desk and ng guests. Most of the transactions are made contactless. Let's say pag tinanong yung reservation, kung ipapakita mo yung reservation details mo, nasa gadgets lang naman, or kung nasa papel man, ipapakita mo lang sa front desk and pipicturean lang nila. Then pagdating mo din dun sa pag nag-check-in ka, hanapin sa iyo ng front desk yung iyong Boracay QR code and valid IDs ng lahat ng guests na magstay. So I will suggest, katulad nung ginawa namin, lahat ng requirements na kailangan sa Boracay ay nakasave lang sa isang folder or sa gallery ng phone para madali mo siyang hanapin and madali mo siyang mapakita kapag hinanap ng respective agency or respective person na maghahanap ng particular document na to. So balik tayo dun sa front desk. Pagdating mo doon, pinakita lang namin yung picture ng IDs namin and the reservation. Then ginawa niya na yung pag-check-in sa amin. And ang maganda pa dito, yung meron din silang yung separate yung lagayan ng sanitized pen tsaka yung used pens. So may lagayan yung mga yung mga gamit na ballpen and cards. Then may lagayan din na sarili yung mga sanitized na pens. Then kapag hinand over sa iyo or binigay sa iyo yung yung key cards ng room na pag-stayan mo, they make sure na isa-sanitize nila yung key cards na ibibigay nila sa iyo. So pagdating naman sa room where you will be staying, may makikita kang sticker sa door na nakalagay na UVC sanitized. So I think they mark lahat ng rooms na nalinis na at na-sanitize na nila. Then pagpasok mo sa room, mapapansin mo yung mga remote controls dun sa room are also na may mga balot na plastic para siguro to make sure na mas madaling masanitize at hindi siguro yun yung pinapalitan ng hotel, and may nakatag din doon na UVC sanitize remote control. Then yung room malinis, kompleto naman yung amenities. Ang isang notable na bagay na nakita ko sa Henann is hindi sila nagpo-provide ng mga disposable plastic sa room. So pagdating mo, instead na bottled water yung nandun, meron silang container na lalagyan, pwede mong i-refill ng tubig sa mga water refilling stations na nakakalat naman sa paligid ng hotel. Then yung isa pang gusto ko dun sa room ng Henann is the sheets na white. Kasi for me, mas masarap higaan pag white yung sheets dahil mas malinis siyang tignan, mas presko. Then pagdating naman sa bathroom, spacious naman yung bathroom din, may shower, may bidet. Then complete naman yung amenities na binigay ni Henann sa amin. May slippers din, may bathrobe, may towels. Then ang view lang namin na hindi ko masyadong gusto, yung room na napagstayan namin is ang view kasi puro bubungan.
So kung medyo garden view yon or beach view, mas maganda sana. Pero tawag nito, okay na rin kami doon dahil spacious nga yung room at saka bago, and madaling lumamig. Malakas yung air conditioning unit nila, so iniwan lang namin saglit yung room. Pagbalik namin, medyo malamig na yung paligid ng room. So when it comes naman sa amenities ng hotel, maganda yung yung landscape ng pool area nila. However, kung magsuswim ka doon, kasi may mga, yung pool area nila, syempre may mga rooms na may direct pool access. So, kapag nagsuswim, parang nakakahiyang mag-swim doon kapag nagsuswimming na yung mga tao na naka-check-in doon sa direct pool access. Pero may area naman na parang hindi sakop nung hindi katapat ng mga rooms na may pool access. Overall, yung landscape nung kanilang pool area ay maganda. I think yung swimming pool opens around 7 a.m. or 8 a.m. then until 9 p.m. yata o 10 p.m. yung closing dun sa pool area nila. Syempre, ito na yung pinakadahilan kung bakit ko ibinook yung hotel, yung kanilang pool bar or sky pool bar overlooking the Boracay Island. Actually, parang twice lang kami nakapunta dito dahil lagi halos puno yung area na to ng hotel. Lalo na kapag pa-sunset. Pero pag morning after breakfast, if you want to swim na medyo unti yung tao dun sa pool bar, ito yung time na yun nga, walang masyadong tao dun sa sky pool bar. Ang maganda rito, katulad nung sinabi ko kanina, is yung view. Because ang view talaga dito, yung infinity pool nila, ang view talaga is overlooking the beach of the Boracay. And kapag pumunta ka dito during sunset, I can imagine ang ganda lalo ng view kapag dito mo pinanood yung sunset. Kaya lang nga, katulad ng sinabi ko, crowded siya during sunset. So kung magbubook kayo ng accommodation sa Henann Crystal Sands, make sure na magbook kayo with breakfast dahil sulit yung yung buffet breakfast nila sa Saffron Restaurant. So yung buffet breakfast, you can available buffet breakfast sa Henann Crystal Sands sa may Saffron Restaurant, which is located dito sa beachfront na banda ng hotel. So yung breakfast nila nag-start I think 6 a.m. and until 10 a.m. yata. Nung nagstay kami sa Boracay, sa hotel na to, para mga 6:30 bumababa na kami, pero yung tables na malapit dito sa may sa may beach mismo, or yung may magandang view ng beach, usually medyo puno na siya. So medyo maaga yung nagbe-breakfast yung mga tao dito na yata na nag-stay sa Henann Crystal Sands. When it comes naman sa sa food sa loob nung sa buffet restaurant ng Saffron, marami namang options. They have like iba't ibang viands for breakfast. Nung nag-check-in kami, ang mga options ay mga hot dogs, pancakes, bacon, cereals, different kinds of bread, may juice. Ang gusto ko yung kanilang chocolate juice. Chocolate drink. So, para siya, kalasang-kalasa siya nung isang famous na chocolate drink na iniinom natin nung bata pa tayo or hanggang ngayon matanda na tayo. Mayroon ding appetizers, may salad, may fruits. So sa breakfast pa lang sulit na rin yung stay mo dito sa sa Henann Crystal Sands dahil sa dami ng options ng food. Then yung yung minimum health standards then observe kapag nagda-dine o kumakain ka dito sa restaurant dahil may mga markers kung saan dapat tumayo yung mga guests, and hindi ka allow na ikaw yung kukuha ng food doon sa mga serving trays. May mga naka-assigned na Henann personnel sa bawat station or sa bawat station ng buffet kung saan they will be the one to serve you kung ano yung food na type mong kainin sa station na yon. So yun, hindi ka basta pwedeng yung tulad before the new normal condition natin na ikaw yung kukuha ng food dun sa sa serving tray at maglalagay dun sa plate mo. May mga allocated na staff si Henann na sila yung maglalagay ng food sa plate. When it comes naman sa mga staff, wala akong masasabi sa staff ng Henann Crystal Sands. Lahat sila courteous, lahat sila laging nakasmile, syempre, lagi sa yung mag-greet ng good morning, good afternoon.
tawag nito, tas pag may ni-request ka sa kanila, agad-agad nilang, well, hindi naman agad-agad, kundi hindi naman sobrang tagal bago nila mabigay sa iyo o ma-deliver sa room mo yung ni-request mong gamit from them. Like, nung nag-check out kami, tawag nito, may nakalimutan namin yung face shield sa room namin. So yung face shield kasi required kung sasakay ka ng mga e-trikes eh. So nung nag-check out kami, naiwanan ko yung face shield ko sa room, and kaso yung key card ko, dahil check out time na, hindi na siya gumagana, binalikan ko. Then may nakita akong isang staff ng Henann, and sabi ko kung pwedeng paradyo dun sa front desk or sa housekeeping or kung sino man na pwedeng magbukas ng room ko para makuha ko yung face shield. But instead si ate na staff ng Henann ay nag-volunteer na, sabi niya I'll be the one to get it. Parang ilang blocks din yung tinakbo namin para makuha yung face shield sa room. So yan, sobrang courteous nila, sobrang mababait sila, and lagi silang nakasmile. Yun yung isang notable na na characteristics ng mga staff ng Henann. Hindi sila mga rude staff ng hotels. And last but not the least is syempre yung price ng room per night. So I think hindi yung price ng Henann Hotels, hindi siya nasa sa budget friendly side ng ng mga hotel accommodation, especially in Boracay. Dahil nga na-observe namin, nagstay kami sa Henann sa Bohol, mas mahal yung price ng Henann Hotel dito sa Boracay. However, tawag nito, dahil nga medyo unti pa yung mga tourists, and wala pa naman tayo sa normal na na sitwasyon dahil may pandemic pa, medyo mababa pa rin yung price ng ng per night ng mga rooms ng Henann as opposed dun sa mga previous prices nila per night. Overall mga kalaks, I am really satisfied with the service, yung room, yung view, yung facilities, and yung food, and syempre sa price for the Henann Crystal Sands Hotel in Boracay. There you go mga kalaks, if you are planning to visit Boracay, isa yung Henann Crystal Sands Hotel actually na marirecommend ko sa inyo na magstay kayo dito sa hotel na ito. Kung may budget lang din kahit papaano na pwede kang splurge, magstay ka dito sa hotel na to, sa Henann Crystal Sands, dahil sulit yung kada sentimo na binayad mo sa hotel na ito. Thank you mga kalaks for watching my vlog until the end, and if this is the first time that you visited my channel, please don't forget to subscribe, share, and like this video, and hit the notification bell para you will be updated every time that there is a new video upload in this channel. Thank you.